Oh. Tubang. Namin ano? Hydraulic piston. Ha? Ayun sa inner yung sulod. Yung sa labas, yung hayati ko po yun. Ganyan.
Nasa sa sipon na yung wala. Wala. Plan, plan. Pandara na ito. Parang arangkadahan lang para makasingaw yung buwan niya. Oh, sige. Sige. Ipakip mo ng todo. Pakip mo ng todo. Sige. Baba. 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 Taas mo na. Taas mo na. Oh, baba. Yan. Para kaya mo magkamang ito? Nasa mo kung sitang buwan. Plan. Mo tubig ko lang rin ng mga isa ka litro. Buhay maintenance. Si Herodes andun sa loob. Nagkarga ng kuwan. Saiti. Kita mo? Yung trapo. Oh. Pasuwakon. Ayaw. Sige, pasuwa ka na kan. Ito, sa problema ito. Saan sagon na makarga ko na sa kalitro, okay na.
pasuwa ka na lang din. Para shoot. Limpitan ko. Makita. Limpit. Do guys, ako lagi din makabalik doy. Amo silanlan ko magkakamang-kamang. Sakit lang bilbil ko. Gasakit ko niya bilbil. Kadugay-dugay rupa sa ngaton. Sige, puston, kinilaw. Si ikaw lang taraw rumpos ang kinilaw nga taon. Kapalaway sa kataraw, kabawas lang kami. Buwang galing. Ito yung pinalitan namin. Hydraulic shop seal. Piston. Hydraulic piston shop seal. Hurutan sa galon. Sos. Sige, hurot na ka nito. Isa po brace yung sting. Ay, nakamagtiloda. One hour na. Ito kasi. Ano ba karga yun? Sa tunga? Ha? Sa tunga? Ano no? Oh, sa tunga. Sa bunang karga yun eh. Oh, isa to nga yan. Sige, sakto na yan. Limpitan tayo. Oo. Urot eh. Isa na ko adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw ba naman? O, ubos yung ano, isang 4 liters na kuhan. Hydraulic 68. Adlaw-adlaw ba naman? Pugsit-pugsit eh. Kaya yung mga sekreto sa kuhan sa ito yung hydraulic piston niya, pati ito. Pag pumugsit-pugsit niya sa ano niya, sa butas niya, yung irihan niya, wala na. Sira na yung ano niya. O di na nakakapira yung kuhan, kontraktor. Sorry na. Kasi yung re-repair ng kontraktor, kasama na repair sa mga city mail. Samantala, bumili lang ako ng kuhan. Talalang kasampunan niya kuhan. Sapsil. Bili ka doon sa bata. Tiwas. Ang city mail. Logi ang kuhan. Logi ang maintenance. Up. Now. Okay na. Panoorin nyo na lang mga ka FB. Assalamualaikum.